Gagawin po natin ngayon paano mag-add ng fonts sa ating Adobe Photoshop. Bale, andito na po tayo sa Google search box. I-type lang po natin Google Fonts. Yan. Tapos enter po natin. Tapos ito po yan. Click lang po natin ito. Tapos, for example, itong roboto. Or pwede ko rin po mag-type ito kung ano yung font family na gusto mong i-search. Tapos lalabas na po yun dito. So, ito, for example, roboto. Tapos, ayan, yung mga ano siya, bold 700, italic. For example, yung bold 700, ito lang yung glass line. Yung nag-add na po siya dito sa kanan taas. Tapos black, 800. Yan. Tapos thin 100. Tapos dalawang option niya. Meron dito yung download all or dito na lang sa download font family. So, download, click lang po natin yung download font family. Yan po. Tapos, punta po tayo sa downloads. Ito. Cut. Paste po dito. Gawa na po yung folder. Tapos, cut and paste na po siya dito. Ayan. Tapos, right click nyo po sa extract here. Ayan. Ito na po siya. Ikakopy nyo lang po ito. Tapos, punta po kayo sa this PC, sa C drive. Tapos, Windows. Dito po sa fonts. So, i-paste nyo lang po sila dito. Ayan. Example ko na rin po. Paste. Ayan. Close. Let's open po natin yung Adobe Photoshop natin. Tapos, file niyo tayo. Ito na large. Tapos, tayo sa Tuman po natin. Ayan, ito po yung roboto. Ayan, may mga tin, italic, light, regular, italic, medium. Yan, bold. Okay na po siya. Okay. Please like and subscribe lang po.